Welcome back ulit sa channel ko. Maraming salamat sa subscribers at sa mga nanood. Appreciate ko yung paglaan nyo ng time para panoorin yung videos na ginagawa ko. Minsan siguro sa buhay natin, nasabi natin na gusto natin yumaman, gusto natin ng malaking bahay, gusto natin ng kotse. Ngayon sa budgeting, alam natin na gusto natin ng financial freedom. Ibig sabihin, kahit na pag may gusto tayong bilhin, may sapat tayong pondo para dito at hindi tayo mangutang at peace tayo, may peace of mind. Ngayon, hindi sapat na financial freedom lang. Halimbawa, gusto nating pumunta ng Makati. Sasakay tayo ngayon ng MRT. Sabihin natin kay ating teller, pwede po bang isang ticket pa Makati? Tatanungin ka niyan ngayon, saan sa Makati? Kasi kung sasakay ka sa MRT, pwede kang bumaba sa Guadalupe, sa Buendia, sa Ayala, at sa Magallanes. Ibig sabihin, kailangan natin i-specify kung ano yung gusto natin. Yung tinanong ko dun sa previous video ko, ano ang financial goal mo? O sa video na to, ililista natin lahat ng gusto natin. Magkakaroon tayo ngayon ng assessment. Ano yung status natin at ano yung situation natin. Iba-iba yung goals natin, depende sa pangangailangan natin at depende sa status nga natin. Halimbawa, kung single ka, iba yung financial goal mo sa may asawa at may pamilya. At kailangan nating ilista kung ano yung mga gusto nating bilhin. Kasi, yun yung mag-guide sa atin sa pag-set up ng budget. Hindi pwedeng sabi-sabi lang kasi maglalaho lang yun na parang bula. Kung pen and paper person kayo, I suggest na bili kayo ng notebook. Tapos, ito yung magiging budget tracker nyo. Or spreadsheet. Mas okay nga yun kasi para pag nag-compute, mas madali. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano yung start ng pag-setup ng My Budget Tracker. Ito, file name niya is My Budget Tracker. Dito sa column A is classification. Sunod is financial goals, target date of accomplishment, estimated cost, and how. So, itong how, hayaan muna natin na blank. Malalaman natin kung paano to lalagyan o i-fill out sa mga susunod na videos. Financial goals, so lahat tayo may common na financial goal. Yun ay magkaroon ng emergency fund, magkaroon ng savings, at magkaroon ng retirement fund. Dito sa retirement fund, kung may SSS ka na at GSIS ka, tapos gusto mo dagdagan yung contribution mo, ilagay mo dito kung kailan yung magsa-start yung pagdagdag mo ng contribution. Dito, in-assume ko na halimbawa, bibili ako ng retirement plan sa January 2020. So, lalagay ko dito kung magkano yun. Estimated cost. Sa emergency fund, kung wala ka pang pondo para dito, nilagyan ko ng immediate. Ang advisable na itabi mo for emergency fund ay times 3 ng monthly income mo. So, assuming na may 20,000 monthly income ko dito. Then, savings. Itong savings, priority siya and immediate na magkaipon ka. Pero itong estimated cost or may ipon mo, nakadepende to sa pag-set up natin ng budget. So, ito mga example lang to ng financial goals. Again, depende to sa situation and sa status mo. Kung single ka, kung may asawa ka, kung may anak ka, kung ilan ang anak mo, nakadepende yan. Dito sa target date of accomplishment, lalagay natin kung kailan yung pagsimula ng paggastos natin. Halimbawa, sa pagbili ng laptop, kailan mo gustong bumili? Baka sa Pasko gusto mong bumili. Magkano yung cost niyan? In-estimate ko lang 25,000 pesos. Pagkatapos, isort nyo yung target date of accomplishment. Yung latest na pagkakagastusan. Para makita nyo yung pagkasunod-sunod or yung alin ba yung nangangailangan ng pinakamagang kailangan kong ipunan. Tapos, lagyan nyo ng priority. Yung may 3 months from now, yun yung lagyan natin ng priority. Kasi, ibig sabihin, malapit na yung gastos. Titingnan rin natin yung estimated cost. Halimbawa, itong bahay. April 2020 pa siya. Palaki nung gagastusin natin, 1 million pesos. Gawin rin natin siyang priority. Para ngayon pa lang, makonsider na natin siya sa budget. Isulat lang lahat ng financial goals, assess kung ano yung mga priorities na dapat pagkagastusan. Ito yung mag-guide sa atin sa pag-set up natin ng budget.
kung ano yung mga dapat at yung mga kailangan unahin nating pagkagastusan. Yun, maraming salamat sa panonood, and then baybayan nyo lang yung mga susunod na videos pa unti-untiin nating i-set up yung budget tracker natin.